One of the most talented artists din sa Kapuso Network, from dancing, acting for drama and comedy, o karon hosting na usab ang iyang dalit karong 2021. We have this morning, mga Kapuso, Sef Cadayona. Mayong buntag, Sef! We're so happy! Mayong buntag! We're so happy sa pag-guest mo everyone. ulit. Thank you for having me again. May new goals ka, di ba? Pag-usapan natin yan. Ano yung mga things that you look forward to ngayong 2021? Syempre, una sa lahat, meron kaming ginagawang bagong show. Ito na, ang aming bagong baby, ang Game of the Gens. Pero Sef, pag-usapan natin kasi February na, and of course, Love Month ngayon. Kumusta naman yung estado ng puso mo, Sef? Ay, grabe. Busog na busog sa pagmamahal. Mula sa aking family, co-workers, friends. Yeah, that's it. And since malapit na yung February 14, how will you celebrate Valentine's Day ngayong taon? Isa-celebrate ko yun sa pilot episode ng Game of the Gens. Dahil sa February 14, ang aming pilot episode. At looking forward kami sa lahat ng viewers and syempre sa mga contestants, kami ni Andre. This is gonna be a very, very exciting show. And talking about Game of Gens, yung bagong offering nyo sa GMA News TV, can you share with us more what this new comedy game show will be all about? Pagsasama-samahin natin ng mga from sa mga lumang generation hanggang sa bago. Tapos pagpapartnerin natin sila para bigyan namin ng mga tanong regarding sa kung ano ba yung mga nauso noon saka ngayon. With, syempre, prizes. Yun! At tuloy-tuloy kasi bukod doon meron kaming mga comedy stints, may sayawan, may kantahan, para tuloy-tuloy lang talaga yung sayaw. Ikaw ba, what generation do you belong to, Sef? Nasa generation ako ng millennials. Kumbaga, ang generation ko yung gitna. Tama ang aking research. At kami yung nakakasabay pa rin sana sa uso ngayon at saka nalaman namin kung ano yung mga uso before. And we're very excited for Game of Gens, itong bagong game show nyo. Kaya naman, imbitahan natin, Sef, ang lahat na abangan ito. At bakit kailangan talaga nila ang abangan ito sa GMA News TV? Yon! Mga Kapuso, ito na ang bago namin ibibigay sa inyo na game show na pagsasama-samahin namin ang lahat mula sa baby boomers, Gen Z, Gen X at millennials kung saan tatanungin namin kayo ng iba't ibang uso mula noon hanggang ngayon. Ito po ang Game of the Gens, 8 p.m. po this February 14 sa GNTV. At syempre, kasama ko po dyan ang napakagwapo at napakatangkad, kasing tangkad ko, na si Andre Paras. Congratulations, Sef, sa bagong mong show. Thank you. Good luck and God bless. God bless din. Thank you. Daghang salamat. Daghang salamat.